Ang kwento ay umiikot lamang sa isang karaniwang lalaking estudyante na may pangalang Masato, at pagkatapos niyang tapusin ang isang random survey na ibinigay ng pamahalaan, dumating sa kanyang bahay ang isang babae upang ito'y kumpirmahin muli. Ang babae ay nagngangalang Masumi at ito'y mula sa gobyerno. Tinanong ni Masumi si Masato kung nais niyang pumunta sa isa pang mundo, at agad na sumang-ayon dito si Masato. Sa pagkasabi niya ng oo, kaagad siyang ipinadala ni Masumi sa mundo ng laro at iniisip ni Masato na magiging masaya at mature ang kanyang mga pakikipagsapalaran, ngunit bigla namang sumunod ang kanyang ina. Pagdating nila sa palasyo ng hari, doon ay sinubukan nilang magparehistro ng account sa mundo na iyon at bagaman si Masato ay isang profesional na bayani, umaasa ang hari na magkakaroon siya ng mga kaibigan at makakaranas ng normal na buhay. Ibinigay ng hari sa kanila ang isang guidebook tungkol sa mundo na ito, Iniharap niya si Masato at Mamako sa mga legendary weapon at pinili ni Masato ang isang espada na may kakaibang disenyo sa tatlo dahil sa pakiramdam niyang ito ang kanyang tadhana, samantalang pinili ni Mamako ang dalawang espada dahil ayaw niyang mag-isa ang isa. Pagkatapos, dinala sila Masato at Mamako sa beginner arena upang masanay sa pakikipaglaban gamit ang dalawang legendary swords, Nagawa ni Mamako ang pagpatay gamit ang dalawang espada patungo sa mga halimaw sa pamamagitan lamang ng dalawang hampas. Samantala ipinakita ni Masato ang isang malakas na atake sa ere, ngunit pumatay lamang ito ng isang halimaw at nararamdaman ni Masato na hindi patas ang naging resulta, dahil ang dalawang espada ng kanyang ina ay mayroong mga skill na mas malakas at malapad ang sakop. Sa pagpasok sa mundo ng pakikipagsapalaran, ito ay para sa mga kabataang may edad na upang magkaroon ng karanasan, at ito'y hindi para sa mga magulang na para sila ay sundan pa. Iniisip ni Masato na baka may alam ang kanyang ina tungkol sa mundo na ito, at nais niyang maliwanagan siya at ipaliwanag nito sa kanya, kung hindi ito sasabihin, nais niya na itaboy ang kanyang ina. Nagbigay ito ng sobrang lungkot kay mamako at sinabi nito na may mga dahilan ang bawat pangyayari, kaya hindi niya alam kung saan magsisimula subalit totoo na hindi siya nagsinungaling o nagkasala upang masaktan si Masato. Nais ni Mamako na sumama sa isang pakikipagsapalaran at makipag-usap kay Masato upang mas lalong magkasundo ang magina. Umaasa rin siya na hindi na mangyayari na sasabihin ni Masato ang mga salitang iyon kanina dahil ang mga iyon ay sobrang masakit. Pagkatapos mag-sorry, tinanggap din ni Masato na maging kasama ang kanyang ina sa grupo ng mga adventurer at sa puntong ito, natapos na ng dalawa ang kanilang mga misyon para sa mga beginner at patungo na sila sa kaharian ng Numeria. Ayon sa Beginner's Guidebook, pupunta ang dalawa sa Adventurer's Guild upang magparehistro bilang mga miyembro, biglang hinugot ni Mamako ang kanyang espada at umatake sa harap ng pinto ng Adventurer's Guild. Sabi sa guidebook, kinakailangan nilang gawin iyon para sila ay seryosohin, kaya't doon ay tinitiyak nila na maganda ang kanilang unang pagpapakilala. Matapos ang matagumpay na pagsusuri, nagsimula si Masato na pumili ng kanyang mga kasamahan at ang tatlong pinili ni Masato ay lahat magagandang babae, kaya't nag-aalala si Mamako kung sino sa kanila ang gusto ni Masato. Mahalaga ito dahil magsasama sila at magkakaroon ng maraming karanasan, parang pagpili lang ng girlfriend o fiancé, kaya't nais rin nasuriin ito ni Mamako. Ang una ay isang knight na mahilig magbigay ng double damage sa kalaban pagkatapos itong pahirapan, ang pangalawa ay isang magnanakaw na mahilig magbugbog ng tao at magnakaw ng lahat ng maaring kunin. Ang huli ay isang elf priest ng elf race subalit walang habas na tinanggihan ito ni Mamako, kaso sa araw na iyon dumating ang isang manlalaro tulad rin nila, at ang pangalan niya ay Porta at ang kanyang trabaho ay merchant. May kakayahang makakuha siya ng diskwento kapag bumibili ng mga bagay o umuupo ng apartment, at mayroon siyang merchant bag na kayang magdala ng tatlawandaan na items kahit gaano kabigat. Bagaman hindi siya marunong makipaglaban, gagawin niya ang lahat ng makakaya niya at pagkatapos pagisipan ang lahat, tinanggap ni Mamako si Porta bilang GF ng kanyang anak. Sa pagkakataong ito, natagpuan ni Masato ang impormasyon tungkol sa isang babaeng mage, ngunit sa ilalim ng pahina ay may nakalagay na kung hindi mo ako pipiliin, gagamitin ko ang aking magic laban sa iyo. Bagamat maganda ang mga stats nito, nararamdaman ni Masato na itong babae ay isang baliw at doon ay binato ni Masato ang papel, subalit biglang bumalik ito sa mesa. Nang tinapakan niya ito, may narinig siyang sumisigaw at ang papel ay nag-transform sa isang babae at mukhang gumamit ito ng magic para maging larawan, ang pangalan niya ay Wise at agad na gumamit ng magic para ilipat si Masato sa labas at tinapakan rin ang kanyang mukha. Nagtataka si Masato kung bakit naging papel ang babae, at naghula siya na nais nitong maging kasamahan niya sa lahat ng paraan, ipinaliwanag ni Wise ang dahilan kung bakit narito rin sa mundo na ito ang ina ni Masato. Ang layunin ng laro na ito ay tulungan ang mga magulang na magkaroon ng mas malapit na ugnayan sa kanilang mga anak, iyon ang dahilan kung bakit sila dinala rito at magsimulang mag-explore ng magkasama at kung hindi nila matatapos ang laro ay hindi rin sila makakabalik sa totoong mundo, ang kondisyon para sa tagumpay ay kailangang magkaroon sila ng mas malapit na ugnayan sa isa't isa. Sa simula, si Wise ay naging miyembro din ng adventurer kasama ang kanyang ina, ngunit nag-away sila at naghiwalay at mula noon, siya ay nag-iisa na. Napaisip si Masato na baka nililin lang lang siya ni Wise na tapusin ang laro upang makabalik ito sa kanilang tahanan, hindi mahanap ni Mamako si Masato kaya't ginamit niya ang kapangyarihan ng kanyang legendary swords. Biglang umangat ang lupa sa lugar kung saan sila ni Masato at Wise ay nakaupo, kaya't natukoy ni Mamako ang lokasyon ni Masato at bukod dito, natutunan rin ni Mamako ang isang skill na maaaring gamitin upang mahanap si Masato kahit ano pa man ang ginagawa nito. Sa panahong ito, Kinulong si Wise dahil sa paggamit ng magic upang pilitin si Masato na e-teleport mula sa kaharian at kapag siya'y pinalaya, maaari na silang magpatuloy sa kanilang pakikipagsapalaran ng magkasama. Sa oras na iyon, pumunta sila sa labyrinth upang pumatay ng mga halimaw at kumita ng pera, si Mamako ay malapit na sana pumasok ng biglang magiba ang lupa kung saan sila ni Masato at Wise ay nakatayo. Nangyari ito dahil sa pagguho ng isang malaking bato, at nagbungguan silang lahat papasok sa butas at nang sa wakas ay makarating sila sa ilalim ng labyrinth. Dito ay sobrang dilim kaya ginamit ni Mamako ang skill na Mother's Light para gumawa ng ilaw. Sa paglalakad nila sa loob ay nakita nila ang maraming slimes at si Wise ay handa ng gamitin ang magic upang umatake, ngunit ang mga slimes ang unang umatake sa kanila, wala silang naging pinsala maliban kay Wise na naapektuhan ng isang silang magic. Tanging si Mamako na lamang ang kailangang magwagayway ng kanyang kamay gamit ang kanyang legendary swords upang puksain ang lahat ng mga slimes, at pagkatapos nito, nakita nila si Porta na kumukuha ng mga gems mula sa mga halimaw. Subalit bigla namang bumagsak mula sa itaas ang marami pang slimes, at sa pagkakataong ito, hindi sila nag-isa kundi nag upang maging isang malaking halimaw. Nagmadali si Masato na itulak palayo ang kanyang ina bago ito maatake, Lumilitaw na ang slime na ito ay may kakayahan na tunawin ang damit ni Mamako at si Wise naman ay ngayon ay makakagalaw na, at gumamit ng magic upang atakihin ang kalaban. Nagalit si Mamako dahil sa pagsira sa kanyang damit sa harap ni Masato, kaya't ginamit niya ang isang malakas na atake upang paslangin ito at pagbalik nila sa in, nagluto si Mamako ng mga putahe gamit ang mga sangkap na binili niya sa kanilang pag-uwi. Matagal nang hindi natikman ni Wise ang masarap na luto mula sa kanyang dating ina, kaya't labis itong nag-enjoy at sinabi rin ni Masato sa kanila na pagkatapos nilang kumain, dapat silang maghanda ng maayos dahil may misyon sila kinabukasan. Nagtungo sila sa isang tindahan upang bumili ng mga kagamitan para sa proteksyon ng kanilang katawan, at agad na inirekomenda ng boss ang isang napakagandang armadore para sa mga babae. Natuwa si Mamako dito at sinubukan ito agad, at matapos ang buong araw ng pamimili, nakakuha sila ng tamang kagamitan para sa kanilang lahat. Ipinahayag ni Masato ang kanyang pagtangkilik kay Mamako na laging kasama niya, ngunit, iniisip niya na ang kanyang ina ay laging sobrang excited, pero hindi siya nababahala tungkol dito. Pero naisip rin naman ni Masato na ang mga aksyon na ito ni Mamako ay maaaring magdulot rin ng problema, nararamdaman naman ni Nawais at Porta na medyo mailap si Masato sa kanyang ina kapag hindi naging maayos ang mga bagay ay nagiging galit at nagtatanim ng sama ng loob si Masato ng walang dahilan, at bigla ang sinabihan ni Mamako si Masato na humiga sa kanyang mga hita para makinig sa mga kwento habang kinukuskus ang kanyang mga tenga. Habang nagkakaroon sila ng komportableng pag-uusap, nagkasundo sila at pagdating nila sa isang nayon, naririnig nila ang mga chismis tungkol sa isang demon na kilala bilang ang Emperatrice of the Night na nagpakita sa lugar na ito. Sa lakas ng halimaw na ito, nagdemand ang halimaw na dalhin sa kanya ang isang gwapong binata na may magandang kalusugan at ang deadline ay mamayang gabi, inihanda ng punong nayon ang isang kwarto at libreng pagkain para sa grupo ni Masato upang harapin ang halimaw na emperatriz. Sa hapon, habang nagpapasarap sa mainit na paligwan, pumasok din ang kanyang ina at ang dalawang babae at sa kanilang pagtutulungan sa pagliligo, nag-usap sila ukol sa misyon na talunin ang emperatriz. Lumalabas na maraming alam si Wise patungkol sa Emperatrice, kaya't mayroon siyang maraming kapakipakinabang na impormasyon. Pagkatapos nila maligo ay uminom sila ng malamig na gatas at kasabay nito ay nakatayo si Wise sa labas, pinagbigay alam niya na siya ay maglalakad-lakad sa kagubatan at nagtanong kay Masato kung gusto niyang sumama. Mula palang noong naligo sila ay iniisip na ng binata na baka may koneksyon si Wise sa Emperatriz, nagtipon ang lahat sa iisang lugar upang pag-usapan ang Empress, Inihisip ni mama ko na ito ay ina ni Wise kung saan sinabi ng dalaga na ang kanyang ina ay nag ng maraming pera sa mga host club. Dahil sa pangyayari na iyon ay naghiwalay ang kanyang mga magulang, siya ay sumama sa kanyang ama at noong una ay inakala niya na tapos na ang lahat ngunit isang araw, biglang bumalik ang kanyang ina sa kanilang buhay at nais nitong magkabati silang mag-anak. Hindi siya pumayag sa una pero nagsimula itong ikwento ang laro na iyon at ipinilit na dapat ay magkaayos sila nang malaman ng kanyang ina na malakas si Wise at kayang mag-ipon ng malaking halaga ng pera sa laro, nagsimula itong manghingi ng tulong sa kanya. Nag-away sila ng sobra at doon tuluyan ng nagwakas ang kanilang relasyon subalit ayon kay Mamako, mayroong ugnayan na hindi kailanman matatapos ang magulang at anak anuman ang mangyari. Sa gabi ay pumunta ang grupo sa kagubatan upang harapin ang Emperatrice, dumating si Masumi at ibinunyag na ang tunay na pangalan ng ina ni Wise ay Kazuno, at siya rin ay isang sage na may mga spellbook na nakakagamit ng iba't ibang magic. Si Kazuno ay nag-iipon ng malaking bilang ng points upang matutunan ang cancel skill na malamang ay ginagamit niya sa pamamagitan ng isang external tool para mag-cheat sa laro. Ito ay magre-resulta sa napakabigat na parusa at maaari rin ang posibilidad na magmulta ng mga daang milyong yen. Kung maaaring mapigil ang sitwasyon na ito ng payapa ay magiging maayos ang lahat at sa sandaling ito, lumitaw ang ina niya kasama ang kanyang mga tauhan, hindi siya nakipag-usap at agad na gumamit ng wide magic spell upang atakihin sila. Kaagad na pinagsama ni Wise ang water at ice magic upang pigilan ang love ng kanyang ina. Si Kazuno ay gumamit ng isang item na itinuturing na pandaraya upang lumikha ng magic room at dahil siya ang gumawa habang nandoon sila ay siya ang ruler sa lugar. Umaasa ang ina na makukuha niya ang damdamin ni Wise sa pamamagitan ng laro. Ngunit hindi ito ang naging reaksyon ng dalaga kaya't ito'y nadismaya at naramdaman na hindi na dapat siya nagkaanak dahil nakakabigat sila at inaagaw ang kalayaan ng mga magulang. Pagkatapos niyang sabihin ito ay inatake niya at nasugatan si Weiss gamit ang kanyang magic, dito ay dumating at pinahayag ni Mamako na hindi niya malilimutan ang sandaling isinilang niya ang kanyang anak at handa siyang magsakripisyo kung kinakailangan bilang isang ina. Nagtanong siya kung paano nito malilimutan ang kasiyahan ng isinilang ang kanyang anak, nagalit at nalungkot siya matapos marinig ang mga salita ni Kazuno at ngayon, nais ni Mamako na talunin ito upang ma-realize niya ang mga bagay na mahalaga na nawala sa kanya. Sa sandaling gumamit ito ng magic barrier ay itinapon ni Masato ang magic silang skill ball sa kanya, kaagad na ginawa ni Wise ang isang wika ng spell sa ina at sa mga tauhan nito, matapos ay nagmadali itong tumakbo palayo mula sa lugar na iyon pero ginamit ni Masato ang kanyang espada para patigilan siya. Bago pa ito malaglag sa lupa ay agad naman itong nasalo ni Wise, inamin ng anak na hindi niya kayang magalit ng lubos sa ina dahil magkapamilya sila, nagsorry siya para sa lahat at nais makabawi sa kanya. Bagamat nagkaayos na sila ay patuloy pa rin silang nag-aaway dahil sa mga naunang pagtatalo, pero hindi nakatulad ng nakaraan na away nila at kinabukasan, nagtataka si Masato kung bakit kasama pa rin si Wise sa kanilang grupo. Ang ina niya ay nakalog out na subalit nais ng babae na manatili pa sandali upang makasama sa kanila, sa punto na ito ay napagtanto ni Mamako ang dahilan sa pamamagitan lamang ng pagtingin sa reaksyon ng dalaga. Habang naglalakad ay kumunekta ang creator ng laro sa kanila upang ibigay kung saan sila sunod na pupunta, pagkatapos nito ay nagtungo sila sa kanilang inasay na misyon at sa paglalakbay, nakaharap nila ang iba't ibang uri ng halimaw. Habang naghahanda si na Masato at Wise para sa kanilang pag-atake, si Mamako ay nagtagumpay sa pagpatay ng lahat ng mga halimaw sa isang kompas ng kamay, pagtapos ay nag-usap ang dalawa kung saan naguguluhan ang dalaga kung bakit naruroon ang ina ng binata sa kanilang grupo. Nagpahayag si Masato at sinabi na pareho rin sila ng katanungan ng babae at sa sandaling iyon, Maraming flyers ang biglang bumagsak mula sa langit na nag-aanunsyo ng pagpasok sa Magic Academy. Sinabi ni mama ko na kung gusto ito ng anak ay gawin niya at susuportahan siya nito anuman ang desisyon niya, kaya't nagtungo sila sa akademya kung saan sisimulan ng binata ang kanyang bagong buhay sa paaralan. Ayon sa flyer ay makakakuha sila ng maraming points pagkatapos maging mag-aaral sa Magic Academy. May tatlong item na nakakuha sa kanilang mga interes at iniisip ni Masato na ang pagkakaparehas nila ng nais nice na item ay coincidence lamang. Habang nag-uusap ay nabangga niya ang isang magandang babaeng parating sa likuran, tinulungan niya ito na makatayo pero biglang dumating ang ina ng babae at bago pa man makapagpakilala si Masato bilang bagong estudyante, ipinagyabang na ng ina ang mga achievement nito sa pagganap ng kanyang mga quest. Kung ano-ano ang sinasabi ng babae sa kanila kaya't hindi nagkaroon ng pagkakataon si Masato na makapag-flirt sa anak nito, Iniisip ng binata na siguro ay maraming magagandang babae sa akademiyang ito, subalit nang makapasok sa silid tila ang mga estudyante ay hindi pagganap na natatapos sa pagdevelop ng mga mukha nila. Sinabi ng guro na mayroon pa silang apat na makakasama sa klase kung saan iniisip ng binata na isa sa kanila ay ang kanyang ina, sa kabutihang palad ay huling dumating ang babae na nakilala niya sa umaga na may pangalang medhay. Masaya ito na pareho silang mapapasama sa iisang klase at iniisip na ito ay tadhana. Naisip ng binata na ang araw na ito ay magiging masaya subalit agad namang nawala ang tuwa niya nang pumasok ang ina ng babae. Pinahayag nito na kung nais niyang makipag-usap sa anak ay kailangan niyang humingi ng pahintulot sa kanya. Sa oras ng klase ang unang makasagot ng tama ay makakakuha ng puntos at sa bawat beses na gustong sumagot ni Masato, Pinipigilan siya ng ina ni Medhay at pinauuna palagi ang anak nito at sa sunod na katanungan ay nais sana sumagot ni Wise, subalit bago ito makasagot ay natamaan siya ng masamang magic. Dahil sa suot na armor ni Masato na may resistensya sa epekto ay hindi siya naapektuhan, ngunit naisip niya na kung gagamitin ng ina ng babae ang mas malakas na magic ay maaaring hindi na niya ito malabanan. Nangyari ang iniisip niya at bago siya mawalan ng malay ay narinig ng binata ang buntong hininga ni Medhay habang nagsasabi na nais nitong pigilan ang laro. Nang hapon ay may natanggap si Masato na mensahe mula kay Masumi na may isang babaeng heroine na naghihintay sa kanya sa rooftop kaya kinakailangan niyang pumunta agad roon. Matagal nang inaasam-asam ng binata ang pag-amin kay Medhay at inihanda na rin niya ang sagot sa kanyang isipan pero ang babae na naghihintay sa kanya sa ilalim ng puno ay walang iba kundi ang kanyang ina, higit pa rito ay nakasuot si mamako ng uniforme ng mag-aaral at napansin niya ang maikli na palda nito kaysa sa karaniwan. Ito ay plano pala ni Masumi at kanyang ina na para biruin siya na nagtagumpay naman, pagtapos ay pinaliwanag ng babae na ang paaralang ito ay mabilisang itinayo upang pigilan ang mga hindi makatarungan ng mga magulang. Ang misyon ni na Masato at ng kanyang mga kasama ay ayusin ang mga problema sa pagitan ng mga magulang at anak, hindi niya sana ito ipapagawa sa iba pero dahil ang paaralan ay itinayo sa loob lamang ng dalawang minuto, marami pang system bugs na kailangang ayusin bago magsimula ang klase. Matapos noon ay nagpatuloy ang klase kung saan nais ni Masato na kausapin ng guro ang kanyang ina na nakaupo sa loob ng silid-aralan, Bagamat para itong isang tunay na mag-aaral ay medyo weird isipin na ang mga magulang at anak ay nag-aaral ng magkasama, pagkatapos malaman ng guro na si Mamako ang ina ng binata ay pinayagan itong manatili bilang tagamasin. Sa kabila noon ay nahihiya pa rin si Masato sa mga ginagawa ng ina habang si Medhai ay patuloy na natatawa sa kanya, nagpa siya ang guro na magbigay ng mga tanong para sa mga estudyante at may ilan dito na alam rin pala ni Mamako. Dahil sa kanyang uniforme ay pinayagan siyang sumagot ng guro at ang mga sagot niya ay labis na makabuluhan kaya tumanggap siya ng tatlong beses na puntos kaysa sa karaniwan. Patuloy na interesado ang guro sa kanya kaya inutusan niyang sumagot pa si Mamakon ng isa pang tanong. Sa kalaunan ng tanungan nila ay naging tungkol na kay Masato ang mga tanong ng guro sa babae na labis kinahiya ng binata. Sa susunod na araw ay maagang nagtungo ang lalaki sa akademya habang ang ina ay nag-aayos pa. Nasa isip niya na ang pag-aaral na kasama ang mga magulang ay walang kaibahan sa isang parusa at mas mainam na wala ang kanyang ina. Dahil sa maagang pagpasok ay inaasahan niyang mag-enjoy -e siya sa pagkakataon na ito bilang mag-aaral kasama si Medhay, ngunit dumating na rin ang kanyang mga kaibigan at ina, lumitaw din ang nanay ni Medhay at tiwala itong matatalo niya si Mamako sa pagkakataon na iyon nalungkot si Masato dahil nasira ang kanyang kwento ng pag-ibig sa paaralan nang bigla niyang narinig ang mga salitang "tumahimik ka" sa kabila nito ay iniisip niya na baka iyon ay bunga ng kakulangan niya sa tulog sa araw na iyon ay hindi na sila sumasagot sa mga tanong ng guro kundi nagsulit sa paraan ng pagluluto at dahil lahat sila ay may propesyon sa pakikipaglaban si Wise at Masato ay hindi marunong magluto ng kahit karaniwang pagkain lamang sa kabilang dako ay mukhang sobrang sarap ng hinanda ni Medhay na ikinagulat ng mga guro at ibang estudyante. Sasabihin sana ni Masato na maganda ang niluto ng babae ng pigilan siya ni Wise at sinabing tingnan niya ng mas mabuti, na pagtanto niya na ang mga pagkain sa harap nila ay gawa lamang ng illusion magic ng ina ni Medhay. Kahit ganoon ay hindi pa rin naniniwala ang binata sa sinabi ng kaibigan kaya tinikman niya ang mga niluto ng dalaga, kahit na sobrang pangit ng lasa nito at nais niyang iluwa ay pinili niyang purihin ito sa harap ng babae. Habang nangyayari yon ay nagpa siya si Mamako na sumali sa klase ng pagluluto, sobrang galing niya at kayang magbigay ng boost sa stats ng ibang tao ang mga nilutong pagkain ng ina, ang skill na ginamit ni Mamako ay ang mother's breath na nakakagawa ng power up sa mga pagkain. Gusto sana ni Wise na asarin ang binata pero sa oras na iyon ay mas mahalaga ang pagkuha ng puntos, salamat sa skills ng ina ng binata at nakapagluto sila ng masasarap na pagkain. Pagtapos noon habang sila ay handa ng mag ay dumating si Masumi at sinabi na may mga isyo siyang nais pag-usapan kasama si Mamako. Subalit sa halip na pag-usapan ito ay sinukat lamang niya ang katawan ng babae na nagpalito sa lahat, nang magawa iyon ay pinayo niya rin na kumain sila ng mabuti bago magumpisang magklase sa hapon, hindi inaasahan ni Masato na ang klase ay tungkol sa paglangoy at tiyak siyang magsusot din ng swimsuit ang kanyang ina. Hindi katulad ng ibang tao ay medyo dismayado ang kanyang mood subalit nang makita niya si Medhay na nakaswimsot, naging masaya ulit ang kanyang pakiramdam at habang nagko si Masato ng chest sizes ni wise at Medhay ay bigla siyang tinadyakan. Sa oras na ito ay natapos na rin ang pagpapalit ng mga ina nila ng kanilang swimsuits para sumama sa klase, at kahit nasuot ni Mamako ang isang cover-up sa labas ay alam natin na sa loob nito ay isang sobrang sexy na kasuotan.sa Kabila noon ay hindi inaasahan ni Masato na magsusuot ang kanyang ina ng lumang school swimsuit, dito ay lalo siyang pinagkaguluhan ng mga lalaki nang hindi binabalingan ng pansin si Medhay at ang kanyang ina. Nagluglog sa ilalim ng pool ang binata para hindi makita ang kanyang ina sa kasuotan na iyon. Habang ang nanay ni Medhay ay naiinggit ay narinig ng binata ang boses na nagmumura sa oras na iyon, inakala niyang ito ay mula kay Wise dahil nang tignan niya ang isa pang babae ay sobrang kalmado ni Medhay. Pagtapos noon ay naganap na ang swimming lessons at ang mga tao na may kakayahan sa pakikipaglaban ay haharap sa mga halimaw, habang ang iba ay gagawa ng mga items na magmumula sa mga matatalo na kalaban ang mga nilalang na kanilang kinakaharap ay mga water type kaya't hindi makakapag-atake si Masato, habang sa kabilang banda ay hindi niya inaasahan na si Medhai ay isang healer, sa kabila noon ay ginagamit ng babae ang physical attacks para patayin ang mga kalaban. Kahit hindi siya makagamit ng skills ay hindi pa rin sumusuko si Masato at sinubukan niyang patayin ang ilan, si Porta ay mabilis na kinuha ang ilan sa mga bahagi ng pusit upang makalikha ng grilled squid, Marunong si Wai sa ganitong klase ng pagluluto kaya naisip niyang sumali na lamang kay Porta. Hindi niya kayang labanan ang mga halimaw dahil hindi rin gumagana ang kanyang magic kapag ang mga ito ay nasa tubig. May oras pa bago matapos ang pagluluto kaya nagpa siya ang binata na bumalik sa pool upang makipaglaban kay Medhay. Kasabay nito ay sumigaw si Mamako na gusto niyang mag-enjoy ang anak sa buhay sa paaralan kaysa makipagtunggali sa mga estudyante, sa kanyang puso ay laging top 1 ang anak habang samantala kung hindi magiging top notcher si Medhai ay wala itong halaga sa kanyang ina. Sa oras na iyon ay napagtanto ni Masato na ang mga kakaibang salita na narinig niya ay mula sa dalaga, kasabay nito ay bigla na lamang sumalakay ang isang halimaw kay Medhai pero bigla itong lumipat at nagsimula namang umatake kay Mamako na alaman na sobrang type nito ang katawan ng babae at dito ay ginamit ng ina ang kanyang legendary sword upang patalsikin ang halimaw sa ere. Ito rin ay pagkakataon para kay Masato na gamitin ang kanyang legendary sword skills at sinugod ito, bagamat hindi siya nakapatay ng maraming halimaw tulad ni Medhai ay naging pangunahin pa rin siya dahil sa pagtalo sa final boss. Doon ay nay na si Wise dahil sa kabila ng pagpatay niya ng 48 squid para sa grilled squid ay natalo pa rin siya sa kabilang dako ay nagtamo ng sampal si Medhay sa kanyang ina dahil sa pagiging pangalawa lang sa klase. Tumakbo ito palabas na sinundan naman ni Masato at Mamako at nakita nila ang tunay na kalagayan ng dalaga. Makalipas ang ilang araw ay gaganapin na ang isang school festival na walang anumang abiso, ginawa ito dahil gusto makita ng akademya kung paano magre-react ang mga estudyante sa hindi inaasahang sitwasyon, Maaring gawin ng mga manlalaro ang anuman sa festival at nabigla si Masato na pinapayagan rin ang mga magulang na sumali sa kaganapang ito. Gusto ni Mamako na magtayo sila ng kafe dahil sa kanyang kumpiyansa sa kakayahan na magluto ng masasarap na pagkain, magbubukas din ng kafe ang nanay ni Medhai upang makipagkompetensya sa kanila para makita kung sino ang makakakuha ng mas maraming customers. Habang nagpe-prepare para sa school festival ay nakita ng binata ang kanyang ina habang may isang lalaki na nagtatapat sa kanyang pag-ibig. May asawa na ito at may anak kaya't hindi na siya pwedeng maging girlfriend ng iba. Biglang dumating si Medhay at ayon sa kanya ay sikat na sikat ang ina nito at madaming love letters sa kanyang locker. Humingi rin ng paumanhin ang dalaga kay Masato para sa lahat ng gulo na nagawa ng kanyang ina. Pagtapos ng tagpo na iyon ay naganap na ang school festival kung saan sobrang siksikan sa tindahan ni Mamako hanggang sa wala ng maupuan, ito ay dahil sa masarap na pagkain na sinamahan pa ng magandang ngiti ng babae kaya marami ang nagpupunta sa lugar nila. Ang cafe ng nanay ni Medhay naman ay hindi masyadong napapansin at walang estudyante kaya inutusan nito ang anak na magbihis ng swimsuit upang ma-attract ang mga customer sa kanyang lugar at kung kinakailangan, inutos nito na gawin ng kanyang anak ang mga erotic poses para maakit ang mga lalaki. Pumunta si Masato sa cafe ni Medhai habang siya ay nakaswimsot at dahil nasaksihan niya ang kasalukuyang eksena, bigla siyang sinubukan patayin ng ina dahil sa pagkakita nito sa anak niya sa ganoong kasuutan. At dahil ang lalaki ay nasa spiritual state ay hindi siya nakikita ng mag kung saan gusto pa rin ng nanay ng dalaga na gamitin ang magic upang maujok si Masato at makasire sa cafe ni Mamako, Pagkatapos muling mabuhay ng binata ay lumapit si Medhay sa kanya ng may friendly na attitude, at dahil alam na niya ang nangyayari ay hindi na siya nasurpresa. Nang ibunyag niya ang nalalaman sa babae ay hindi na kinailangan ni Medhay magpanggap pa at pinahayag ang sama ng loob sa kanyang ina, ngunit nang dumating ito sa lugar ay nagbalik siya sa kanyang pagpapanggap at sa palagay ni Masato, dapat nang itigil ng ina ang pagpilit na akitin siya dahil malapit nang matapos ang kompetisyon. Gayunpaman ay hindi pa rin ito umaamin na talo na siya dahil mayroon pa silang beauty contest na magaganap sa hapon, ang contest ay idinadaos at ang score ay batay sa cheers ng mga estudyante. Una sa contestant ay si Medhay at dahil sa kanyang pagiging clumsy at cute ay nabihag niya ang puso ng mga lalaki at nakuha ang siyam na puntos ng walang ginagawa. Sumunod naman si Wise na confident na mananalo, buong akala ni Masato ay may malaking plano ito pero ginaya lamang niya ang mga ginawa ni Medhay, hindi inaasahan ng manunood na kakaririn ito ni Wise at nang makita iyon ng mga lalaki, nagbigay sila ng dalawang puntos sa kanya para naman di masayang ang effort niya. Akala nila ay tapos na ang contest subalit so tinawag ng host ang huling contestant na walang iba kundi si Mamako na biglang lumabas na may hawak na kaldero ng pagkain, humiling siya kay Wise na painitin ito at syempre, ang isang mabait na babaeng mahusay magluto ay nakakuha ng maximum score mula sa lahat. Ang nagwagi sa beauty contest ay walang iba kundi si Mamako at nang maganap ito, dinala ni Masato si Medhai Palayo dahil may pakiramdam siyang may mangyayari at baka galit ang ina nito sa kanya. Si Wise ay nagtanong kung hanggang kailan ba papayag ang babae na maging alipin ng kanyang ina, sumagot ang babae na gusto niya rin sanang mag-enjoy at makisalamuha sa event at dahil wala siyang kaibigan, lubos siyang nag-aanticipate na magkaroon sa pagkakataon na ito. Pinahayag ni Masato na maari niyang maging kaibigan sila wise kung nanaisin niya. Napaluha si Medhay subalit bigla na lang dumating ang ina nito at inatake siya. Mabuti at dumating si Mamako upang pigilan ito at pinahayag na lahat ng ginagawa niya ay para lamang sa sarili niya at hindi para kay Medhay. Habang nangyayari ito ay hindi na nakapagpigil ang dalaga sa sama ng loob niya dahil hanggang ngayon, pinaniniwalaan yang ginagawa iyon ng ina para sa kapakanan niya bigla itong naglabas ng buong kakayahan at nagtransform sa isang malaking dragon. Ipinagtatanggol ni Mamako ang sarili laban sa ina nito habang tinutulungan ng grupo ni Masato si Medhai na bumalik sa kanyang orihinal na anyo, si Wise ay ginamit ang attack magic niya ngunit agad itong inabsorb ng spell power ni Medhai, inihanda ni Porta agad ang maraming healing potions para sa babae upang makabalik ang lakas nito. Matapos ang matagalang laban ay kumalma na ang ina ng dalaga at naalala ang tunay na layunin niya. Lumapit siya kay Medhay at humingi ng paumanhin pero tila hindi ito epektibo kaya nagtulungan si Masato at si Wise upang pigilan siya. Ginamit ni Medhay ang kanyang magic staff upang lumikha ng isang shell para itago ang kanyang sarili para bang sinusubukan niyang ilayo ang sarili mula sa mundo subalit sinira ni Mamako ang kanyang outer shell at ginamit ni Masato ang pagkakataon na ito upang sirain ang wand ng babae at ibalik siya sa normal. Tumakbo ang ina nito upang saluhin siya at silang dalaway nagyakap at umiyak, malalaman natin na simula ng isilang si Medhay ay laging nag-iisip ang ina nito kung magiging mabuting magulang ba siya, palaging iyon ang bumabagabag sa kanya kaya't nais niyang palakihin si Medhay na isang maging mabuting bata. Alam din niya na nagbibigay siya ng malaking pressure sa anak ngunit hindi niya alam ang gagawin kaya nang mapagalaman niya ang contest na ito, sumali siya sa pag-asa na mapabuti ang relasyon nila ng anak, nagsisisi siya sa mga nasabi na mga salita kay Medhi at sa tingin niya na ng wand ang kanyang pagnanasa na maging mabuting ina ng sobra-sobra. Ang lahat ng kanyang ginawa sa larong ito ay hindi para sa kanyang sarili kundi para sa anak, dito ay nagpahayag ang dalaga na masaya siya na nag-aalala ang ina sa kanya subalit mas magiging masaya siya kung rerespetuhin din ito ang kanyang mga damdamin. Pagkatapos magkaayos ng mag-ina ay bumalik ang grupo ni Masato sa school festival para ipagpatuloy ang kasiyahan, sa parehong oras ay inambita ng binata ang dalawa sa kanyang grupo para mag-schedule ng adventure kasama ang mga ito, hindi makakasama ang ina dahil mag-log out na ito at babalik sa tunay na mundo upang ayusin ang kanyang madilim na nakaraan bagamat hindi siya makakasama si Medhai ay may karapatan na magdesisyon kung ano ang nais niyang gawin, pinili ng dalaga na manatili sa mundong ito upang samahan si Masato at susubukan niyang maging isang heroine upang makasama pa sa kanila ng mas matagal. Nang matapos nila ang misyon ay pare-pareho silang may 10 spins para sa premyo, ginamit ng binata ang lahat ng kanyang accumulated points para sa spin pero nakuha niya lamang ang HP recovery potions, si Wise ay wala rin nakuhang iba kundi magic recovery potions din. Si Medhai ay hindi nag-spin para sa premyo at nagpa siya na gamitin ang mga points upang mapabuti ang kanyang stats, kinabukasan ay naghihintay ang grupo para matapos ang survey ng laro ni Mamako bago magpatuloy, kung saan kasabay nito ay isang pangkat ng mga halimaw ang patungo upang umatake sa kanilang lugar. Sa ngayon ay ginagawa pa ng babae ang kanyang survey kaya ito ang pagkakataon ni Masato na magpakitang gilas, Gayunpaman ay hindi pa rin siya nagtagumpay na makatama kahit isang beses, dahil tinapos na ni Mamako ang lahat ng mga halimaw sa loob ng ilang segundo gamit ang kanyang skill. Nawala ang excitement ng binata at ni Wise dahil ito ay palaging nangyayari kapag maraming halimaw ang kalaban nila, dismayado rin si Medhai dahil hindi nagtagumpay ang kanyang plano na tumulong sa kanilang lahat, kasabay noon ay may lumabas na piraso ng papel sa harap nila na nagsasabing may bagong dungeon na natuklasan, Sinasabi na ang mga makakapas sa dungeon na ito ay bibigyan ng isang kahilingan at para kay Masato, mukhang panloloko ito pero pinuntahan pa rin nila ang lugar. Maraming magulang ang nandoon at nagrereklamo dahil tumakas ang kanilang mga anak at humihiling sa binata na hanapin ang mga ito. Sa mga oras na gaya nito ay mas mabuti na tanungin si Masumi para mas madaling maunawaan ang sitwasyon ipinaliwanag ng babae na wala silang kinalaman tungkol sa kaganapan na ito kaya't kailangan nilang alamin ang nangyayari, bagaman ang misyon ay isang investigasyon lamang ay nais ni Masato na linisin ang dungeon upang patunayan ang kanyang sariling lakas laban sa kanyang ina. Pumasok sila at nakaharap ang mga halimaw na parang gagambang ngunit gayon paman, hindi sinaktan ni Mamako ang mga ito dahil sa pamahiin na huwag pumatay ng mga gagamba sa umaga at dahil na rin sobrang cute nila. Matapos ang maraming pagsubok ay nakarating sila sa recovery room nang hindi nagtamo ng anumang sugat. May mga kwadrado sa sahig at kapag tinapakan mo ang mga ito ay makakatanggap ka ng mga random na regalo. Gusto rin ni Wise ang item kaya't ilang beses itong tumapak sa sahig subalit gayon paman, ang kwadradong tinapakan niya ay isang magic seal at habang mas maraming beses mo itong tatapakan ay mas matagal ang oras ng kanyang pagkakakulong, kung saan iniisip ni Medhay na kung wala na si Wise sa grupo ay siya na lamang ang makakagamit ng magic. Sa oras na ito ay sinubukan rin ni Mamako na tumapak sa isa pero nagkaroon ng malakas na hangin at siya ay dinala pataas, ito rin ang tumulong sa kanilang makarating sa susunod na palapag ng ligtas at sa sandali na iyon, may lumabas na babae na may mayabang na kilos pero bigla siyang nadulas at natumba habang bumababa sa hagdanan isa siya sa apat na miyembro ng isang grupo na nagrebelyon laban sa kanilang mga magulang, agad siyang tumakbo palayo nang makita si Mama ko ngunit sa pag niya ng ilang hakbang ay nadulas at nalaglag ulit siya. Dito ay dumating ang mga kasamahan niya at nang makita ang mga pangyayari ay dinala nila agad ang babae palayo sa lugar, pagtapos ay lumabas ang grupo sa dungeon para talakayin ang pangyayari, na pagtanto nila na ang kanilang nakita ay hindi isang simpleng event kundi isang seryosong problema. Iniwan ng mga manlalaro ang kanilang mga ina upang sumali sa isang grupo para magrebelyon at si Amonte ang taong nasa likod ng lahat at ang leader nito, iniisip ng binata na ito'y magiging isang labanan sa masasamang tao upang iligtas ang mundo pero para kay Mamako, mas concern dito ang mga magulang dahil sa kanilang mga anak kaysa sa kapalaran ng mundo. Ang karamihan sa grupo ay sumusuporta sa pahayag ng babae kaya't hindi na nakapagsalita si Masato ng higit pa, Nagpatuloy sila sa pagpaplano at upang magawa ito ay kailangan nila maghanap ng karagdagang mga miyembro para makarating sa ibang palapag Dinala sila ni Masumi sa isang sirang bahay upang bumuo ng sariling guild at habang lahat ay namamanghapa sa lugar, binigyan na ito ni Mamako ng pangalan bilang The Guild at kinabukasan, pumunta ang babae sa kwarto ni Masato upang gisingin siya at nang ayaw nitong bumangon sa kama ay ginamit niya ang isang paraan upang agad na tumayo ito habang kumakain sila ay sinabi ni Masumi na mayroong maliit na regalo para sa bawat isa sa araw ng pagbuo ng guild. Hindi nila inaasahan na ang maliit na regalo ay isang unipormeng pangkatulong kaya hindi na ito pinasuot sa lalaki upang hindi masaktan ang kanyang damdamin. May natitirang oras pa kaya't kasama ang binata ay nagtungo sina Medhai at Porta sa tindahan upang bumili ng mga kagamitan para sa pag-ayos ng bahay bago sila magbayad ay nakita nila si Amonte na bumibili ng personal na mga gamit pati na rin ng mga essentials upang gamutin ang kanyang puwet. Hindi itinago ni Medhay ang kanyang tunay na pagkatao at inaasar pa ang babae hanggang sa umiyak ito, lumapit ang binata sa kanya para kausapin at sa pagkakataong iyon ay aksidente niyang nadiskubre na may pinadala itong asasin sa kanilang lugar. Hindi masyadong nagalala si Masato dahil naruroon si Mamako at sa sandaling iyon, Bigla na lamang lumitaw si Wise sa lugar upang tawagin silang umuwi at iligtas ang babae. nagalala sila kaya kaagad na bumalik at nakita ang isang lalaking sumusubok na utuin si Mamako na bumili ng murang kalakal. Tuwing sinasabi nito na ang mga items ay mahalaga para kay Masato ay agad itong binibili ng babae, kasabay ng pag-alis ng lalaki ay natuklasan ni Porta na ang bola sa mesa ay isang granada na may malakas na kapangyarihan na kayang sirain ang isang mansion gumagawa ito ng iyak ng isang bata kaya't hinawakan ito ni Mamako sa kanyang piling at kumalma ito. Tuluyan na itong huminto sa pagiyak at tila ba may kakayahan ang babae na meron ang lahat ng ina na patahanin ang mga bagay-bagay, pagtapos ay nag-usap sila tungkol sa asasin na tinukoy ni Amonte at ito pala ay ang kakaibang lalaking nagbebenta ng mga kalakal kanina. Sa kasalukuyan ay dumating doon ang babae dahil hindi niya narinig ang pagsabog mula sa bola, gusto ni mama ko na kausapin siya subalit ito ay pilit na lumalayo at tumatakbo agad paalis sa lugar, pagbalik nila sa guild ay nadatnan nila ang isang silid na nasira. Isang grupo ng mga manlalaro ang nagtanim ng mga granada sa paligid ng bahay at hindi lamang sila doon naglagay, ipinakita ng mga ito na meron ding granada sa buong lungsod at kung nais ng grupo na iligtas ang lugar, kinakailangan nilang paglingkuran ang mga ito nang naaayon sa kanilang kasiyahan. Ang unang bagay na nais nilang gawin ay kumain ng masarap na lutuin na inihanda ni Mamako mismo. Nang magumpisa ang mga ito na kumain ay naaalala nilang lahat ang luto ng kanilang mga ina noong sila'y mga bata pa. Nang mabusog ang leader ay pumasok siya sa silid at inutusan ang babae na paglingkuran siya. Umasta si Mamako bilang ina nito ngunit sa hindi inaasahan ang leader ay hindi nagalit at binahagi pa ang mga alaala ng kanilang kabataan bago matulog. Nagtaka si Masato kung ito'y dahil sa kahusayan ng kanyang ina o dahil ang mga lalaki ay madaling pakisamahan nang magising ang mga manlalaro ay agad silang umalis sa lugar dahil kinakailangan nilang alisin ang mga granada sa buong lungsod at makabalik na sa kanilang mga magulang. Kinabukasan ay dumating ang mga ina sa guild upang magbigay pasasalamat at humingi ng paumanhin sa abalang kanilang dinulot, nais nilang mabawi ang kanilang mga anak kaya't sasali sila sa guild ni Masato upang mag-explore sa dungeon sa parehong oras ay naghahanda si Amonte ng maraming magic orbs upang pasabugan kapag pumasok ang grupo nila, ang babae ay handa ng lumabas upang tingnan ang mga ito nang hindi inaasahan ay nadulas siya at na-activate ang lahat ng orbs sa kanyang paligid. Sa kabilang dako ay ginamit ni Wise ang lahat ng kanyang mana upang mateleport ang lahat sa loob ng dungeon, dahil doon ay tila ba siya'y pagod na pagod kaya kailangang buhatin siya ni Masato kung saan masaya siyang sumakay sa likuran nito narating na nila ang ikadalawampu na palapag at maaaring atakihin na sila ng mga halimaw anumang oras, habang sa ikadalawamput isa na palapag ay naglalagay na ng mga patibong ang babae at sino man na gumamit ng metal na sandata ay tatamaan ng kidlat, subalit sa sandaling iyon ay may isang halimaw na lumitaw kaya't kinuha nito ang kanyang espada. Nakalimutan ng babae na siya rin ay tatamaan ng kidlat kung gagamit siya ng metal na sandata, kaya nang itaas niya ang espada ay agad siyang tinamaan ng kidlat, sa kabilang dako habang ang grupo ni Namasato ay nagpapahinga at kumakain ay nakita nilang bumagsak si Amonte mula sa itaas na palapag. Siya ay sobrang galit dahil sa mga oras na iyon siya ay nagtatrabaho ng husto sa paglalagay ng mga patibong habang ang grupo nila ay nagpaparty. Naghamon siya kay Mamako sa isang laban para malaman kung sino ang mas magaling maghugas ng mga pinggan. Mabilis na kumilos si Amonte at agad-agad niyang natapos ang 30 na pinggan dahil isa rin ito sa basic na batayan ng mga gawaing bahay. Ginamit ni Mamako ang sabon sa kanyang espada at nilikha ang isang alon na naghuhugas sa dumi ng mga pinggan. Dito ay binoto ng mga hurado ang ina ni Masato na panalo. Sa kabila noon ay hindi sumusuko si Amonte kaya hinamon niya muli ito sa isa pang laban hindi pa nakapaglalaba si Mamako ng mga damit ng anak kaya't ang susunod na laban ay ang paglalaba ng mga damit, sa sandaling iyon ay natapos din agad ng kalaban ang pag-aalis ng mancha, subalit ang pagkuskus ng sobra ay makakasire sa mga damit ni Masato. Agad niyang nilikha ang isang bola ng tubig na parang washing machine at inilagay lamang ang mga damit dito, hindi siya papayag na ang sino man ay makalamang sa pwesto bilang ina at pinakamahalaga sa puso ni Masato, dahil dito ay nalungkot si Amonte at umalis siya habang nagsusumpa na babalik para sa paghihiganti. Ang grupo ng binata ay patuloy sa pag-akyat patungong ikawalumpot isa na palapag at nakatagpo muli ng mga lucky squares, sa hindi malaman na kadahilanan ang pagtapak sa mga kahon na ito ay nagbibigay ng magandang pakiramdam pero sa kasamaang palad, ito ay isang trap na nag-aalis ng mga item sa katawan ng tao. Hindi sanay si Masato na ang mga babae ay naka-underwear sa harap niya nang hindi man lang nahihiya, sa sandaling ito si Amonte ay nagpakita na hindi rin alam na nawala na ang lahat ng kanyang gamit katulad ng iba, pero wala siyang pake at inilabas ang maraming halimaw para sa paghihiganti. Isang ina sa grupo ang nakakilala sa isang kasama nito dahil sa kanyang hairstyle at napagtanto na sila ay mga manlalaro na naging halimaw dahil sa kagagawa ng babae, matapos malaman na mga manlalaro ang mga ito ay hindi na magawang lumaban ni Mamako kasabay nito ay binitawan ng mga halimaw ang kanilang mga sandata at nagmamakaawa sa kanilang mga ina na iligtas sila, dito ay ginamit ni Amonte ang magic upang ibalik ang galit ng mga ito at pagkatapos ay pumunta siya sa tuktok ng tore upang makuha ang kanyang gantimpalang kahilingan. Ginamit naman ni Wise at Medhay ang kanilang mahika upang harangan ang mga hakbang nila, nutosan ni mamako ang mga ina na yakapin ang kanilang mga anak upang mas maramdaman nito ang pagunawa nila at ibinahagi niya na ang pagmamahal ng isang ina ay mahalaga Ang skill na kilala bilang Mother's Armor ay isang uri ng sandata na kayang magtanggol laban sa mga atake ng kanilang mga anak ang mga ina ay nagmadali na yakapin ang mga ito upang tulungan silang bumalik sa kanilang orihinal na anyo Pagkagising ay pinahayag nila na si Amonte ay naglalayong alisin ang lahat ng mga ina sa buong mundo dahil kung siya ay makakapasok sa tore ito ay tatanggap ng isang kahilingan na balak niyang gamitin para dito, kaya't kailangan ng grupo ni Masato na agad napigilan ang babae kung hindi ay matutupad ang kanyang kahilingan. Nagmadali sila na umakyat sa upper floor subalit bigla silang nalipat sa magkakaibang mga lugar, sa kabila ng hindi malaman na pangyayari si Mamako ay natagpuan agad ang anak, Si Masato ay naguguluhan kaya't sinubukan niyang itapon ang isang bato sa lugar ng ina at sa pagkakataong ito ay na-trigger ang isang patibong. Napagtanto niya na ang paligid ay puno ng mga trap upang linlangin ang mga manlalaro tulad niya at mapaglaroan sa loob ng lugar na iyon, sa puntong ito ang binata ay nagmamadali upang makalabas na pero narinig niya ang boses ng ina mula sa likod. Nang siya'y lumingon ay tila ba siya'y nasa isang horror movie dahil sa nakitang maraming clone ng ina, Mabuti na lang ay dumating ang totoong mamako at itinaboy ang lahat ng mga pekeng pagkataon niya. Paglabas ng lugar na iyon ay nakatagpo nila ang grupo ni Wise at nagtulungan silang pumunta sa huling palapag. Pagdating doon ay natagpuan nila si Amonte na naghihintay sa labas at hindi niya magawang buksan ang huling pinto, kaya't nang makita ang grupo ni Masato ay inihagis niya ang kanyang espada sa ere upang i-distract ang lahat, kasabay nito ay sumugod siya sa lalaki at pagtapos ay sa ina nito. Ginamit ni Wise ang hangin na mahika upang itulak siya pabalik pero nagcounter counter attack si Amonte kaya't walang epekto ang mahika ng babae. Tinawag ni Medhay si kamatayan upang atakihin ang kalaban ngunit nagawa niyang nakontrolin ito at atakihin ang grupo ni na Wise na agad pinatay nito. Naghahanda na si Mamako na sugurin ang babae subalit pinigilan siya ng anak dahil kung mag-activate ang kanyang wide area skill sa lugar na ito, masasaktan ang buong grupo at lahat ng tao na nandoon kung saan kasabay noon ay nabuhay na muli si Medhay at Wise at bumalik sa laban. Gusto malaman ni Mamako kung bakit kinamumuhian ni Amonte ang mga ina pero hindi ito sumagot at sinabi na gusto niyang mawala ang mga nanay sa mundo, nagalit si Mamako at ginamit ang kanyang mother skill upang pagalitan ang babae, ito ay isang skill na tanging mga ina lamang ang mayroon at hindi kayang labanan ng mga anak. Nang makita ni Amonte na nabuksan na ang pinto ay itinuloy na niya ang pagtakbo patungo sa lugar na magbibigay ng kahilingan, dito ay sumigaw si Masato na bigyan siya ng sapat na itlog para sa lahat kung saan bigla ay nagkaroon sila ng anim na piraso para ihanda sa kanilang almusal. Sa pagtupad ng kahilingan na iyon ay unti-unti nang nagsara ang pinto na nagpalungkot kay Amonte at napaiyak siya, dahil sa sobrang galit na nararamdaman ay lumisan ito sa lugar at nangakong maghihiganti sa binata. Pagtapos ng lahat ay niluto at kinain nila ang masarap na itlog habang naghahanda para sa kanilang susunod na paglalakbay, ang grupo ng mga rebelde ay mayroong apat pa na miyembro na kailangan nilang harapin, sa kabilang dakong dahil sa tagumpay nila ang mga residente ay nagtayo ng statue bilang parangal sa kanilang kabayanihan at pagligtas sa mga bata. At dito na rin natatapos ang ating recap, maraming salamat sa inyong panonood hanggang sa muli.